Ilan pa man. So sabayin niyo ako kaibigan. Tara, let's go! Mahal ko kayo ng Diyos. Mahal ko kayo ng Diyos. Hello po, good evening. Kumusta po? Okay lang naman ikaw. Okay naman din naman. Pwede ba akong kumanta sa'yo? Yung kanta na pang-encouragement. Wait, saglit lang. Ano? Aawit po ako para sa iyo. Ay. Saglit lang po. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang daigdig na sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana na mahal ka niya. Ang Panginoo'y tapat kailan paman. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat, ako ay niligtas. Pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan paman. Salamat po sa time na yun. Yung awit na yun po ay Ganda po ng boot. salamat po. Ganda po. Thank you po. Mahal po kayo ng Diyos. Kanta ka, boss? Gitara ka, ano, kanta mo. Hello, gitara ko. Kahit anong gawin mo dyan, boss, makikinig kami. Magkakla. Sige to, baka mawas-bukasan may kasalanan namin. Sa Panginoong Jesus, ako magtitiwala sa biyaya niya. Habang buhay ko ay may kalinga, sa pagsubok at kumbay, naroon siya't maramay. Ang Panginoo'y tapat kailan paman. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig na sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana na mahal ka niya. Ang Panginoo'y tapat kailan paman. Biyaya niya't habang sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat, ako ay niligtas. Pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoo'y tapat kailan paman. Yun na, sir. Salamat. Pwede ba ako mag-share kahit saglit lang, no? Yung kanta na talaga yun, nag-encourage sa atin na kahit sa totoo may mga panahon na parang nanghihina tayo, pero hindi ibig sabihin na mahina din si Lord sa atin. Kasi siya yung pinaka-powerful sa lahat, siya yung gumawa sa atin, gumalang sa atin. Kaya I encourage you everyone na sana yung buhay natin, kung tayo minsan ay napapalayo man kay Lord sa pamagitan ng mga
bisyo ba or kasalanan, dapat yung sarili natin, gumising tayo sa katotohanan na pag gumawa tayo ng kasalanan ay lalong pinapahamak natin yung sarili natin, napapalayo tayo kay Lord. Yung sabi niya sa book niya doon sa Romans, no, na ang lahat ay nagkasala, walang kahit sino na mabuti, lahat ay nagkasala. Pero yung tao ay ginawa ng Panginoon na matuwid sa pamagitan ni Jesus